Good morning, guys. It's Sunday morning. Nagising po tayo ng maaga ngayon. Ayan po ang kapaligiran natin. Ang ganda ng mga huni ng mga ibon. Halika kayo, pasyal ko kayo dito. It's morning Sunday. Itong kapaligiran natin ngayon. At nandoon si Dana. Ayun. Chine-check niya yung tubig. Kasi mamaya po, mga tanghalian, magtatanim po tayo doon. Halika, puntahan natin ang malapitan. Ayun. Ayun si Dana. Siguro naubusan ng tubig doon. Hindi pwedeng maubusan kasi yan. Kasi mamaya magtatanim tayo. Kailangan merong tubig konti kagaya nito. Kagaya niyan. Ayun. Ay, oo nga. Naubusan nga ng tubig. Ayun. Kaya patubigan niya ng konti siguro. Lagyan niya. Magandang panahon natin ngayon. Yan. Tingin tayo ng mga bundok-bundok. Ayun si bundok. Ayun. Ang nagbibigay ng energy. Yan sila, ang mga bundok. Parang nagbibigay sila ng power. Naniwala po kayo doon? Na habang ikaw nakatingala sa itaas, para meron kang gustong sabihin. Ganyan ako, guys. Humihingi ng lakas. Sunday po ngayon, wala masyadong sasakyan. Tulog pa ang mga tao. Ayan. Ayun na si Dana. Papunta na po dito. Pabalik na. Nakahanda na ang kape. Okay guys, akyat na po tayo at tayo magkape muna. It's early in the morning. Ayan, chine-check lang po natin ang ating mga tinatanim. Okay. Ayun na siya. Bye-bye. Bye-bye for now. Magkape muna tayo. It's early in the morning. Ayan, mamaya tataniman po natin ito, no? Magtatanim po tayo ngayon sa likod ng bahay.
Sana mabigyan ko po kayo ng kumpletong updates po natin sa aming pagtatanim po dito sa probinsya ng Japan. At nang makita nyo po kung paano po ang proseso niya. Ayun si Dan. Ayun, papunta na dito. Saan ba? Saan ba? Ayan. Okay guys, that's it for today. It's morning. Mamaya ulit. Bye-bye. Thank you for watching guys. Ako si Inday Adil Bisaya. Don't forget to like and subscribe.